afternoon. Hi po. Welcome to Alto Restaurant. Thank you. Hey guys. Work. What are we doing with our lives, Daddy? You want? No, no, I have a lot. Ay, naku. You don't need this? Oh, no, no, no. We don't need that. Oh, nice lighting. In fairness, oh, you look very beautiful. Yes. Wow. What are we doing today, be? We're just buying few things for the house. Bakit English? Ay, oo nga, sorry, nakalimutan ko. English na all the way. Hindi na makapag-Tagalog yan, Zay. Namimili yung shampoo. Ay, hindi, wala pa. Lotion pa yan. Ba yan, hindi naman masabi na maayos. Nandito kami sa Alturas. Talibon branch. Wow, may specific branch. Yes. Oo, nag-grocery kami. Pero tapos na kami mag-main grocery, guys. Ano na lang to, retouch. Yan sila, guys. Pag nag-grocery, nililista lahat ng kailangan. Pero pa nasa grocery na, nakatago na yung listahan. Joke. Ay, nilabas. Masusunod na yung listahan. Sobrang easy to reach para kay Daddy. Pag kami, hindi na lang. Oo. Ayan. We hate coffee, guys. Hi, ate. Merry Christmas po. Ay, ang gaganda naman ito mga to. Hi po, ate. Hindi mo na ako na-inform. May ano pala today. Galit talaga kami sa kape, oh. Yeah, we don't like coffee. Oo. Ay, ito pala. Down. Ano. Galit din kami sa Downy, guys. Sabi niya, Ina Gren. Gren. Para sa'yo to, Ate Ina. Wow! Kahit alin dyan. Any. Oh, diba? We take so long to decide ba? Wag na tayo mag-toothbrush. Aksaya sa tubig yan. Ito yung 2 tubs. Kasi may paghawak kita, dapat ganito. Oh. Hawak sa leeg. Literal. Wala, mamasal lang kami. Grabe, ang ilap ng mga grocery dito. Diaper. Grabe, ang gandang dilag naman ito. Oh. Grabe, ang ganda. Wow. Yung Christmas gift ko, ah. Ay. Mag-hi ka, kuya, oh. Kuya, pag-hi ba? Wow. Nag-moment yun siya. Grabe sila pang nag-grocery, guys. Get all you can. Sila yung sisira ng diet ko. Bigat na, no? Kaya mo na yan? Ano ba yan? Oy, daddy's angle ba? You have to raise your arms like that, oh. Like that. Ay, nakwa. Tall people problems, oh. Ay, struggling. Eh, tulak mo, ah. Ayusin mo, ah. Kailangan ko i-flush out yung mga Ayan. dishwashing. Diba? O, di ba hindi ko mabasa yung sulat? Oo nga, hindi mo nga mabasa. Sabon panlab. Sarili mong sulat, di natin mabasa. Kay Ate Ina ito. Ay, sorry naman, Ate Ina. Ganyan ka na lang. Yan, ganyan kami, guys. Playground talaga yung grocery. Wow. Oh, yummy. Di ba, mag-grocery lang. Kailangan nakapilik mata at saka naka-makeup. Ay, oo. Ganyan ba yun? Kailangan talaga. Kasi hindi ko masyadong makita yung mga
Pag wala kasing pilik mata, ang init. Ang galing na may kinalaman yung pilik mata sa init. Nainitan pa rin naman ako. Hi po. Hi ate. Ang ganda-ganda ni ate, oh. Ah. Hello. Ano ba tong ulo na to? Nakaharang siya. Soy sauce. Olive Ayan oil. na, olive oil. Yeah, we ran out. Oh. Hindi ko lang ba't inuugali ko. Binabati ko talaga sila. Ay po, para naman nakita ako. Grabe, ang ganda naman ni Pilma. Hirap na hirap nang tumingin dahil sa pilik mata. Naduduling na nga ako. Nakita niyo naman, ang dami ng tao na bumibili ng mga karne. Buti na lang kami. Anong gagawin natin? Magpapakatay tayo na isang buong baboy. Isang buong baboy. So nagpa-reserve na kami, malayo pa lang dahil my gosh. Ayan, as you can see. Nagkagulo talaga sila sa meats. Oh, grabe. Nakapila na sila dun sa ham, guys. Ayan guys, nandito na kami sa may cashier. Ito ulit sa labas. In fairness, naaliw ko dito. Super, ano lang, super simple. Saka maliit lang tong grocery na to. Grocery slash mall. So yun, maliit lang siya. Cute lang siya. Yeah. Naghahanap ako ng inamin namin ng mom ko. Dahil si daddy gusto niya uminom ng hard. Look at that beautiful woman, oh. Oh, wow. Oh, look at that, oh. There's a foreigner, oh. Are we drinking on Christmas or you're gonna be drinking? I never drink it. Hindi kami mga lasenggo. Wait. Oh my God, Bailey! May tatlong wine bottles doon sa bahay na hindi pa nagagalaw. Tapos gumawa pa si daddy. Ayan. Actually, may story yan. Ito si mother. Once lang siyang nalasing. She got drunk one time. Only one guy. And then she wasn't sure anymore where they lived. She didn't know where she was. Kapag hi, be. Pababa na kami, guys. Thank you. Thank you po. Thank you. We're going na. Actually, after ito, meron pa kaming family gathering. Despedida dinner. So, see you there.
Maglalakad na kayo papunta sa sasakyan. Grabe, masyado namang maganda to si Pilma para sa palengke. Uy, yan, wala talaga akong ginawa. Ganito lang. Palengke lang. Dapat ganito talaga yung ayos. Oo, dapat ganyan yung aurahan. Loko. Merry Christmas. Thank you, kuya. Ma'am, Merry Christmas, ma'am. Merry Christmas. Salamat. Christmas. Okay po. Thank you. Many minutes later. We made it. May dinaanan lang kami after ng grocery. Tapos ngayon, nandito naman ako sa house ng mga pinsan ko at ng tita ko. Basta yung ate ng nanay ko. Ay, nantay lang namin sila para makalafang na kami dito. Kami magdi-dinner. At despedida na kasi to dahil aalis din yung isa kong pinsan. Si Banban. He's gonna go to New Zealand na. Iiwan niya na kami. Agay. Okay. Agay. Wow, unsa man na, te? Wow! Unsa man na? Ginataang manok. Ay, Sayang manok. Bisayang manok. Wow. Nakalingaw. Kasi na jud sila ate magluto, oh. Kasi na jud mo. Ito na yung misis ng pinsan ko. Ipa-vlog ko dyan para ma-document ko ba? Oo, kasi iwan na tayo ni Banban. Agay. Agay. Ito, favoritism to. Bina-vlog na kita, oh. Kailangan nasa vlog, oh. Gwapa daw ako. Hindi ko binayaran yan. Ay. Agay. Dilan, halika dito, Dilan. Say hi to Tita's vlog. Hi. Hi everyone. Say hi, everyone. Hi. Hi everyone, welcome to her channel. General. Channel. Tell them your address, your blood type, and your vital statistics. How can I know? Agay. Parang J naman guys. Parang kapatapat na. Videos run. Later. Ito nga pala yung pizza kong pinaka-list kong favorite. Yeah, I know. I'm your favorite cousin. List lagi. Ang laki ng ilong ko. Same lang tayo. Ayan siya, How about guys. the cheeks? Ayun o, Same lagi tayo. the pregnancy glow. Muntik siya mabuntis. Muntik. Muntik lang, buti hindi naagapan. Oo. Kailan ang due date mo? Ngayon. Ngayon na, itong mga oras na to. Girl or boy? Bakla. Yan ang maganda. Girl! Oo. Anong name? Wala pang name. Si Dylan alam. Dane Wifria. Oh my gosh. Ito yung pakita natin Ka-cute. yung maternity shoot. Ay, pakita natin yung maternity Yung shoot. teaser pa lang, teaser. Kala nyo mga artista lang yung nagma-maternity shoot. Siyempre siya rin. Name Dylan? Name of the baby? Baby's name. Teaser. Ay, grabe. Daniela? Hindi. Ipapakita ko yan. I-rotate natin tong camera dahil nahassle mo Ay, ko. ganun ba yun? Hindi, wait lang. Yes! Ay, grabe naman sa picture. Joke lang yun. Oo. Diba? Pak. Parang lang, mga solen. Oo, kabahan. Sabay yun yung makikita mo sa likod. Oh. Ang tagal namin hindi nagkasama nito. Iniiwan ko lang. Ayan na siya ngayon. May kilala nyo rin guys, yung iba kong mga pinsa na hindi ko sila kamuka. Siyempre hindi ko sila kamuka. Mga kami United Nations. United Nations. Habang nakasquint na yung mata. Pero may kami. Ang tawag dyan. Meron kami. Similarities. Wow. Marunong naman kaming kumanta. Sayang, hindi nyo nakita yung duet namin. Wala pa video nun? Wala nag-video. Siyempre, sinira natin yung mga kanta eh. Meron kasi to, nag-vocal coach siya dati ba, nung araw. Ayan guys.
Sa tagal-tagal na namin magpinsan, nandito na kami sa level na to. Kailangan ko na siyang alalayan. Kung kailangan mo lakasan. Aroy. Halika, Ban, be. Ito na, iiwan mo. Iba-vlog ko talaga to para pag-upload ko. Puro mukha mo yung makikita mo ba? Ayun, di ba? Nasa music room kami, pero hindi kami kakanta dito. Oh, mag-hi ka, Sil. Oh, ito rin yung isa kong pinsan, oh. Hindi ito yung pinsan ko, ah. Ito. Yan yung honorary, ah. Magdi-dinner na kami. Ito na yung look forward. Aray ko ang mga bones. Agay. Ngayon na, pupunta na siya ng New Zealand. Nga naman. Nga naman. Kwarta. Wala. May kwarta. Ganda nga nung lighting dito, oh. Wow! Ay, dito pala dapat tayo, oh. Pakita natin si Aisel, habang kumakain. Oo, ano yung natural pregnancy glow? Sila. Okay, bago ang lahat, guys, dahil ito, si Banban, aalis na siya. Wait lang, yun na nga, aalis na siya. So, maghihingi tayo ng mga video message galing sa mga kapatid. Ay na, huwag kang umiyak. Ang init. Yung sukat ng paa ko, size 10, kung ano. Pag may allowance, ilagay mo yung Size specifics. 10, 40 pag sa euro. Oo, di ba? Europe size. Yun yung message niya. Tapos yung pang diaper every month. Oo, yan. Oh, tita, wag na mag-message. Wag na, ayaw na. Oh. Ang isang tita, oh. Anong message mo? Size 6 ba? Anak ng kamote, walang gusto mag-message. Ikaw, Dong, o sa imong message, Dong. Napakabatisan doon. Ay, grabe ang stricto. Ano ba naman yan? Magpakabait ka daw doon. Masama ba ugali mo? Ano ba yan, oy? Yan na, go. Gata. Ah, grabe, puro hingi talaga. Hindi pa man din nakakaalis, puro hingi. Oh, bye-bye! Bye-bye, everyone! Goodbye! Sumulat ka sa amin, ha?